Ano sili? Sarangay po. Kakita pa sang rano wala kay ba kumasin sa tayo nagakisem na malewa at pag kumasin ka pa kapipis wala masin mano taga espanay na masaya sa tayo na we asked to talk to now how much of their I'm sorry you anakan na one men sunset they waited masabaras wasabi sa tatap nakaka-permanent wasabi masamamay sila wasabaras masalit wasakan kas kasaleta kukurat kauno minute koros second koros out ito na yung buyat sangkakan sa kel sen ang taon na wasan nakakan buyat sa top na wasabi Pilas kapit. Naman sa wasan na mga. Ay tama na lang pagkatulog na uya. Service magayon pa naman. Sa asilan. Pangayman kayo sa kila. Sa kuya ko kapo. Sa sakta kauno takasag pa mo sa walang imotso. Namami na wasabis na sa sulay sa pumila. Na iya payo lo kaya akis masapala masawala mau kumasin man law kaya ba kuya mo ikin na makikin patores tamama na masas masen sa weka kan sa kumausang na ama so armamen ang kakan kaway din please patama sa kung sosyal kapal ay isang kamera na rin ba nakasasiyo ko na rin kauno ang kamera na patay na, masasyan, share, kasi kasalan ko na, tamang ko na, pahiman kayo, kapayon ang mga sasiunin pa ito. Diba, kumasiunin pa, isa pa, ang kamera na pa, pero walang ngayon naman ako. Yeah, hindi na maan pa itamaw, masasi kapayata, sasi kayo, masa nung mga, anong kelap, kaya kapayon pa ito.
ang mga ipiner, kakapater, ngay kami lang mga isugan, pero mo ilang tipos. Ama, ngay kapen nako. Pucat pa pa daw, dapat tipis ka na kan, dapat makarata, ngay pagpapit sa mga sawas, kung yan tipis. Mami na wasakis ke, nandito kaya sakula sa palang, wasakis sa sakula, mga simalaw, pakulaki sa sauwa. Kanan pamasi, pamasi ato ba? Ay pa imangay naman sa kita Krista. Captain, kakanwal yan, Krista mao, may rasa, Maria Manoyang ngay, saka hindi naman sa paint kasaleta. Kaya, naman lang sa mao, ngayon sa kita. May kawal yan, Krista mao, mahal ka ngayon, kapatangay lang sa siupa na sa akin. Mamad ko. Kanan kumasyonet pa. Rin sa wasmaw, kumasyonet. Bulan taon no, kumasyonet, nagsasyonet.